So let's start, guys. So I will be using this blending brush and this eyeshadow from my palette. Ayan, so I will be using this as a transition shade. And now I'll be putting it on my crease area. Ayan, so blend lang natin siya dyan. Ayan. So make sure nyo lang na may blend nyo siya ng maigi. Ayan. Ayan. So, kontento na ako dyan sa aking transition shade. So, I feel like wala nang product masyado dun sa aking brush. That's why, nag-start na ako mag-blend dun sa upper part or sa taas nung nilagay natin na eyeshadow. Yun lang yung bine-blend ko upwards. So, para mag-smooth lang siya na into parang seamless na siya papunta sa taas. So, yan lang yung use niya. Ayan. So, i-blend lang natin siya just above the crease area. And then, after nyan, I'm using this applicator, sponge applicator, and this color from my palette, yan. So, medyo dark green, shimmer shade din yan, guys, shimmer eyeshadow. And that is what I am going to apply on my lids. Ayan. So, make sure nyo lang na as close as possible dun sa lids, sa lash area nyo, sa lash line. So, para hindi ayan. So, para maganda yung pagkakalapat ng eyeshadow. Ayan. All over my eyelids. I'll be putting it all over my eyelids. And so, ayan, i-blend lang din natin siya. Ayan, so nag-create lang ako ng dome shape dyan. And then, ayan. Also, I feel like na wala na masyadong product doon sa aking applicator. Yan yung time na i-smudge ko lang or i-blend ko lang yung mismong taas naman, papunta sa taas yung aking eyeshadow. Yung nilagay natin na dark eyeshadow doon. So, i-blend lang natin siya para maganda yung ating eyeshadow application, guys. Yan lang yung key dyan. Kailangan na i-blend lang natin. Ayan, so kumuha lang ako ng cotton buds. Ayan, para linisin lang yung ating lower or sa below ng ating eye area. So, ayan, yung mga fallouts para, ayan, linisin lang natin. Nilagyan ko rin yan ng micellar water, so para mas malinis siya. And then, after nya, nag-curl na ako ng lashes. And actually, guys, naglagay na rin ako ng eyeliner dyan, and dun lang sa pinaka outer part ng aking, ayan, nag-create lang ako ng wing eyeliner dyan. And then, nag-mascara na rin ako after. Hindi, for this look, hindi ako gagamit ng eyelashes, ng false lashes, kasi gusto ko medyo soft lang siya. Hindi masyadong nang lalaban. So, ayan, ganyan lang siya. Natural lashes lang yan. And then, nag-smoke out lang ako or naglagay lang ako dyan sa aking lower lash line. Nag-smudge lang ako ng light na yung ginamit natin na transition eyeshadow kanina. Yun din yung i-smudge natin. And I will be using this pencil brush for smudging this dark eyeshadow naman. Dark green eyeshadow. Ayan. And actually, finish na itong look na to. Maglalagay lang ako ng highlighter dyan sa inner corner ng aking mata. And then, tapos na. And this is the final look, guys.